guys! Ayan. Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa lahat ng nag-sponsor sa aking birthday. Sa lahat ng teams na pumunta. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Thank you so much. And thank you kay Boss Ma, kay Sanji, and kay Abridge sa pag-assist sa akin. Kasi yun nga, nagkaroon ng minor technical glitch sa aking birthday live or birthday raffle. Ayan. So today guys, mag-unboxing tayo. Ang unboxing na ito ay naging possible dahil nagbigay po sa akin ng cash gift si Bossing Kun and si Sir Babolero. Aside sa pag-sponsor nila sa akin, so meron pang extra cash gift. So ang ginawa ko is nag-order ako sa Lazada. So ayan, dumating na yung aking in-order. So i-unboxing na natin ngayon. So much Bossing Kun and Babolero. Tingnan natin ano yung in-order ko sa Lazada. Let's go! So, ayan. Let's start our unboxing. Ano ba itong order ko? Ano ko? Ayan. So, as you can see, ano ba ito? Ayan, may cover. At ito, ano kaya ito? Ayan. Nope. So, ano ba ito? Meron tayo. Ano ba ito? Press 1. Oh. So, ito siya. Ay, ano ba talaga ito? I don't know. I need my daughter's help for this one. Let's read the instruction, my cat. Just change to my gosh. So, dapat daw pala ganyan. Okay? So, upside down pala siya. So, we have to assemble pa pala this one. Let's assemble. My God, mahina ako sa assemble. Okay? So, by layer siya. So, pwede siguro isa, dalawa. Ayun. Okay, may reserve. So, meron siyang reserve. In case siguro masira yun, meron. Tapos, ano ba ito? Oh, maybe dito sa baba. Ano ba ito? You can go over here. Ano ba ito? What's this for? Okay, so ilalagay siya. Wow, perfect. Then, bzz, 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 bzz. Okay, so let's give it a try.
Muna sa ba't oh, ito daw sa baba. Ganyan pala yan. This one sa baba. Yan. Okay. So, let's give it a try. I hope it works. Tingnan natin yung sounds. Ay! Ilang sound. Why not? Oh, kailangan naka-lock siya. You have to lock it properly siguro para work talaga siya mabuti. Okay. How do we do this stuffing? Locking. Lock out. Ayan na. Ayan. So, this is what we call meat grinder. So, ayan guys, ito na yung in-unboxing natin. Dahil nagtataka kayo bakit ito ang napili kong bilhin as a birthday gift. Kasi, I want to start a small business, peanut butter business. So, gusto ko yung heavy duty na parang blender siya or grinder. Ayan, so, ayoko rin naman bumili na yung masyadong mahal kasi nga hindi pa rin ako masyadong magaling gumawa ng peanut butter. Gusto ko lang mag-practice, kumbaga, na gumawa ng peanut butter. Ayan. So, eto yung napili natin. Electric grinder. Medyo heavy duty siya. Hopefully, makaya niyang gumawa ng peanut butter. Ayan. Thank you so much, Bossing Cool and Sir Babolero, sa walang sawang pag-support po sa aking channel, sa walang sawang pagtulong po sa akin. Thank you so much. Ayan. God bless you, Sir Babolero and Bossing Cool. Love you. Bye-bye.